Agad. Pag inabot po, so inabot na tama naman mula ng ganda yung kaya inilitsay mo na. May counting ano eh. May counting tupod eh. Kaya talagang ano eh. Yung, Nakakabahan kasi ikaw nagagay mo yan. ako na po control para sayang kasi pag kinihit natin hindi man ako nabot pa. Yan.